Yung kay yan. Ayun nga, day ko man na. Abot ko kuta. Nakapira ka ng sako. Good morning. Magandang araw. Lakad-lakad na tayo. Gagabihin tayo. Maalas 12 na pala. Ha? Umaga na oras dito. Ka-travel tayo ngayon sa rice field. Ito ay Region 5. Dito kami sa Region 5. Lalawigan ito ng San Jose, Camarines Sur. May nadaanan kaming isang kalsada rito. Habang mahaba, hindi pa namin alam yung kung saan dulo nito. Pero journey kami. Ayan si Kuya Benz. Ayan. Si Kuya Chi. Ayan. Babaybayin na lang namin itong kalsada. May napagtanungan naman kami. Kuwan daw to. Diretso lang naman. Makikita nyo, left and right. Talagang kuwan siya. Palayan. Ang problema dito, sharp curve talaga. Kung may madaanan kami rito malaking sasakyan, so yung problema. Pero so far naman, parang kami lang dumadaan dito. Mag-aatras na lang siguro kami kung may madaanan kami, kung may masalubong kaming truck. Uy, ito na pala yung sinasabing rough road. Baka suwagin tayo ng baka, dali tayo. So may baka rito, nakatutok sa amin. Hopefully, mabait yung baka. Yan, masama yung paningin ng baka. Akaw, mikikiraan po kami. Hindi kami masamang tao. Kami nagbablog lang. Wag. Kasi sigurado, dali kami. So, may nadaanan kami yung rough road. Yan. Pero sa rough road daw, tapos kuha naman siya. Sementado. Ito na siguro yung sinasabing, malalim. Kaya naman. Kaya, sige. So, may irrigation dito. Yan, irrigation. So, wala na ulukan to. Hindi na kami makakabalik. Kasi isang one way lang. Yan. Makiagilaman. Di po. Nahawara kami, nahawara. Nasa likuran natin, may nadaanan kasi kami nag-aani ng palay. Ito ay traditional, kaso baka hindi nyo makita, malayo. Yan o, nag-aani sila. Meron kasi ngayon harvester na machine inaani. Ani by way na mayroon siyang parang klaseng tools na pang-ani. So, malayo kasi hindi natin maabutan. Lakad-lakad pa tayo katropa, marami pa tayo pupuntahan. Pero kung interesado ka sa ganito katropang topic, samahan nyo sa katropa si Papa B. Punta natin itong isang long road na to. Ngayon lang ako nagawin dito. So, ang kasi ngayon yung mga pares, hinug na, parang paani na. Tanghaling tapat ngayon. Ginabikay. Paki-subscribe na lang sa ating katropa sa ating channel. Kung sa Facebook naman kayo nanonood katropa, paki-share na lang itong ating topic para mas marami pang makapanood. Punta natin, tingnan natin yung mga paligid dito. Ayan. Kisa yan, kalabasa? Sa Justin Dahanaan. May kuya na, bunga na? Mayo pa? Pakumani kalabasa. Ano yan? Marani na, pwede naman. Upo. Nakapaan sa ano? Pasahin paan? Nakapaan sa net. Magalang. Yun na nahilig ko si Minlay na. Ako ang pala to, Opo. Marika pa na nagpapaaning paroy. Iyo, kaya dahil ako makaano mo niyan duman, pandawa bagang andaw mo niyan. Iyo, dahil naman mo yan. Na. Marayo na. Hay, maluto mo. Yaw dyan! Nakakuha kong kabisto, panguruntuhan na. So makikikan ko na kami. Ayan. So, habang tumatakbo kasi kami, habaan, may nadaanan na akong kabasmito ng aking asawa. Nagpapaani. Aki, baga kung may lagre. Yun nga ni. Si Bikay. Yan, si Bigay. Ngunan. Ulay mo dahil kabisto do. Ngunyan. Tama-tama. Tanghali na. So,
Kain tayo. Ayan. Ito magayon to akin na to nakas ko yan. Daraga pa magayon kain mo riyan. Ringan tiraw ko pansit. Hay narong mo igle. Yaon dyan. Puta ho. Duman. Hindi nga daw ta nakakwak tamaray talaga nag-agi-agi tam. Ako maroda tos buyet. Muna ko kay basta. Oh. Pag inalok, wag lang paulit-alok baka hindi na ulitin. Kain lang, kain ka agad. Mo? Ito si Bikay. Kumbi kayaan. Kabat siya ng asawa ko. Kaso hindi nag-attend ng reunion kahapon kasi meron siyang mga circumstances hindi pwedeng iwasan. Yung guys. Pero may pagkain dito. Yan problem. Importante may pagkain, no? Pansit. Ay, may harvester na. Masiko ko. Kasma ko kaya yan nagpuno. Saan? Hindi. Kayo nga, day ko man. Amo ta ning hinarvester. Abot ko kuta. Nakapila ka ng sako. Uli amot mo rin, maya. Iba talaga. Mayaman na. Mayaman na, mapayamang pagiraray. Ay magyaman ko isa nga ng mayaman na pira na uto mo. Utang an, dahil ka magpara ko yung kunyari saan, utang an. Pero nga talaga kang utang. Duman ka katos may anong taho haranin na dyan. Balyo. Gilid bagang kantinan po. May chapel. Ay iyo, kung di ba, abot magpikan naman. Tapos na naman an. Ay pa. Hanggang semba yan. Ang ganito. Ang ganun sa kuya pa mag-aahan. Tira dyan. Kulang pa, anong na... Batang? Makarani ka talaga yan sa Rizal. Magaya. Ikaw dyan ko yan, parkingan, highway magkakayaan. Kuha daw basketballan pagkatabian po yan. Hiwas ang ano dyan. Yun na yung sa pasabang. Oo. So sa hinaba-haba ng journey namin ngayong araw. So nadaanan namin yung yung aming yung kabatchmate ng aking sweetheart. Nagpapaani ng palay. So dami. 80 sacks na raw yung na yun. Naani niya. Ayan. So jackpot niya ngayon. Kung nakasama si sweetheart ko. So malamang nagkwentuhan yon matagal. Ito yung palabas ng highway. Siguro in a few meters mapunta na kami sa main road. So isa sa public transport dito, yung pedicab. Ayan. So ito na yung naghahakot. Nakapira na. Naka-11 na raw siyang sako. Ganun. Dali, dali Iyan yung pagpira na yan. O pang-11 ng sako yan. So may putik-putik pa yan. Smile! Punta kami doon. Kasi yung harvester palapit na. So yan yung mga palay pa. Ito hindi pa pwedeng anihin yan. So may naghahakot. Kasi hindi tayo pwede pa-delay. May paliko. Hindi tayo para yung naghahakot. Yan! Eksakto! Pampiranan! So ito yung nag-harvest. Yan. Yan yung nag-harvest. Yan. Pagkatamaan tayo! Yan talaga. Yan. Nagsimang pala. Sakto. Naghuhulog lang. Yan yung kanya. Tapos, ito yung palay. Hulog siya ng hulog. Ito yung mga parahakot. Pang-12. Pang-8. Oh, 13. So, andun yung nag-harvest. Yan. Kuha na natin. Yan. Yan yung sako. Hulog na. Yun yung naghakot. Yan sako. Yan.
So dito yung tagahakot. Ayan. Tagahakot siya. Ayan. Magkano isang hakot niya, Noy? Gurano? Isang sako, 25 hakot. Isang palay. Pero malapit lang naman. So ito na yung taga-ani. Ayan. Pilapin na yan. Mali pa nagsakay kudman. Pabalik ko kung ano na yung Nga rin makakuyan. Lungon talo kung paano nagkukuyan. Saan man dyan? Dahil madelikado magsakay. Hindi mo sasabot sa kanin ng nagkapot ka lang ba? Kapot na. Kabuto, che. May kuyanan, may May tungtungan pa. may tungtungan man. Pero kung nagtutuwal-tuwal na baka mahulog kita na man. Kapot ka pa pag ma. Ito ka tabasaw. Baka, yung vlogger. Betra. Pinilandoy ba yung problema? Buli kaan. Ano pa mga ginibuta kong. Lalong masikat. Hindi dapat ikuan yung ano, duplicate ka na ano. Oh. Double. Kunyari ka double. Nahulog ka madago. Pwede na ite. Yan. Dahil linguntan ko yan. Yun inaga aning. Ito si Kiri. Driver. Yan. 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 Burilugi mari ko yaong ka mas puro makakuha. Yan, yun na so. Yan pa yung mga paraan ay yung mga parakot. Nagkapit tigpirira na. 20 na. Hindi, kuya na. 500. 18. Yan na. So hilungon ta. Ako nagmasyo. Pondo man. Kanig bisat
tigdarahan 25 pesos. Dito nakada ko na ni 50 na gyud na. Sakot ka na. Aw 14 pas na. So runot so agihan. Yan. Suma. Kuya na. Yan. So may tulay pang mababa yan. Pag nagsimpla ka rito, hulog ka sa irrigation. Yan. Ito na yung nahakot. Nahakot nila. Yan na. Yung harvest. Yan. Yan yung harvest niya. Dami no. Dakol na. Ito yung harvest. Itong hustler sa pagkuyan. Hakot. Yan na. Yan yung hakot nila. So pagkatapos yan, diretso na sa market. Yan. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.